ang average na tao, fifty uh, 50% ka tao, Dok Lisa, nakaupo 6 hours a day. Compute mo, 6 hours nakaupo. Ah, kasi nagtatrabaho sa bangko, opisina, mm -mm. call center. Kaya pag 6 hours a day, makikita nyo, mataas ang risk. Eh. Tapos, ang 30% ng tao na nanonood ng apat na oras na TV. TV, di ba? Mas maganda na lang Facebook or YouTube. At least, meron kayo natututunan kayo nakikinig dyan, mga bata, pwede mo kayo manood. Daba na tayo, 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 tayo. Oh, ngayon kasi uso na yung pagda-download ng movies. Oo nga eh. Sa laptop. Pag nakaupo kasi, babakita kasi marami talagang bad effects. Ayon to sa pag-aaral ng na National Health and Nutrition Examination Survey, yung life expectancy, yung haba ng buhay, depende sa tagal ng nakaupo. Nakikita nila. Hindi lang yan mas nagkaka-diabetes, sakit sa puso at cancer sa suso at sa kolon. Kita natin na ito. Yes. Ito ang bad effects ng laging nakaupo. Pwede natin focus. Lapit Focus natin. Ayan, oh. No? Tingnan mo, pag lagi siya nakaupo, ang daming mga bad effects sa puso. Pwede magka-heart problem, di ba? yung colon colon cancer ang muscles niya, tingnan mo yung likod niya sasakit to oh. pati yung leg ang sakit ng leg lagi lagi nakaupo may strain mamaya maoperahan patung leg ah nakukuba nakukuba yung spine sasakit yung balikat ha sasakit ang likod dahil lagi nakaupo pwedeng ma-damage yung disc yung lumbar disc eh. kasi ang tagal na nakaupo nai eh umiikli yung mga muscles eh. Sumisikip, hindi na stretch Ang tiyan, lumalaki. Lumalaki ang tiyan. Ang puwet, ang muscles sa puwet, uh, lumalambot. Hindi maganda, nagiging very limp. At saka ito yung delikado, dumadami ang varicose veins. So, oh. oh. bakit tayo nagkaka-varicose? Laging nakatayo, panakaupo, nakaipit. Uh, poor circulation sa paa. Ito po ayon sa pag-aaral, papakita natin, fo-focus natin, no. Oh. Uh, ito yung uh, haba ng buhay at pag-upo nakita nila. Yung mga taong lakad ng lakad, ayano, oh, mababa ang risk ng uh, uh, mortality. Mas hindi sila namamatay. 4% risk lang. Pag 1 to 2 hours lang uh, nanonood ng TV or nakaupo. Pero pag gawin mo 3 to 4 hours, eh 14% na risk of dying. Yan, yeah, no. Pag 5 to 6 hours, 31% na. At pag wala nang ginawa, kain upo, 61%. Paano na ang gagawin natin sa mga bata sa school? Ay, kailangan may recess, di ba? After class, recess. Kaya nga may physical exercise, eh. di ba? Kasi upo talaga. Tsaka pa nakaupo, pwede mo namang galaw-galawin yung paa mo, eh. Pwede mo namang galaw-galawin, eh. Galaw-galawin. Tuturo natin sa inyo ang tamang paraan ng pag-upo. Ito, bakitin natin. <coughs> The right way to sit. Yan, kita mo. Yan ang turo ng nanay natin. Opo, sit up, sit up. Hindi pwedeng nakayuko yung ulo. Hindi pwedeng forward head. Sasakit, kailangan deretso lang. Shoulders, relax. Kamay, nasa side lang. Hindi masyado nakayuko nakalayo, elbows 90%, a uh, 90 degrees, lower back, maganda kung supported, may arch support, at yung paa, hindi nakadekwatro dalawa nakaflat. Kaya nga, baka next time, tuturo ko sa'yo yung ulit yung mga exercise na nakaupo, di ba, derecho. Kasi pag yung ulo mo nakababa, mabigat yan eh, 12 pounds yan kasakit. Eh. Mabigat eh, nakalaylay eh. Para hindi sumakit, eh, pinupush mo ito, chin. Ito yung, yan, push mo konti. Pag diretsyo-diretsyo kasi yung ulo mo, hindi siya nabibigatan eh. naka, nakatungtong siya eh. Nakatungtong yung ulo mo sa, sa spine eh. So, hindi siya mabigat. Pero pag ginawa mo nakasabit, ang bigat. Lalo na pag nakaganon, ang bigat. So, yan, titingnan natin. Lower back may be supported. Okay. Tignan natin na. Sit less, move more. So, ito yung mga gagawin natin. Walk over. Mas maglalakad. Ayan na, mas maglalakad. Inom ng maraming tubig. 8 uh, to 10 glasses a day. Pag nagte-telepono, may ginagawa. Ayan, tayo-tayo tayo. Regular breaks, ha? Every 30 minutes, tayo. Pag nagla-lunch, siguro lakad sa medyo malayo-layo. Pwede maghagdanan. Kano karaming hagdanan? Siguro, two flights, two floors, three floors. Okay naman. Huwag naman yung eight floors. Mga 2 to three floors. Pwede na. At bawasan yung paggamit ng TV. Okay. Ngayon, I'm sure alam ko ang tanong ninyo. Sasabihin, Doc, sabi mo, hindi pwede nakaupo matagal. Masama sa katawan. di ba? Sabi mo rin, Dok, hindi pwede laging nakatayo. Kasi pag laging nakatayo, mga sa mga malls, yung mga, nag... mga guard, laging nakatayo. Di ba, nagkakabari ko sa So, ano gagawin ko? Tatayo ba ako? Upo ba ako? Hihiga ako? Simple lang. Alternate. Gusto ng katawan natin naka-alternate. Paiba-iba. One hour, gusto mo nakaupo. Tapos po nakaupo, 15-20 minutes lakad-lakad ka naman. exercise. Pag napagod na kakatayo, upo naman. So alternate. Minsan nakaupo, minsan nakatayo. Tulad ng sinabi ko, gusto natin gumagalaw-galaw, 'di ba? Alam nyo na 'yan, gumagalaw-galaw, upo, tayo para hindi pumanaw. Diba?